Nagbigay na na sa Senado si Pangulong Bongbong Marcos at ang Kamara sa kagustuhan nito na ipagkatiwala sa Department of Agriculture o DA ang kapangyarihan na mag-import ng bigas. Ito ang inilahad ni Senadora Cynthia Villar sa media nang tinanong kung ano ang naging usapan nila ng Pangulo kaugnay sa pag-amienda ng Rice Tarification Law o RTL. Ang pag-uusap sa pagitan ni Villar, chairperson ng Senate Committee on Agriculture at ng Pangulo ay nangyari sa ikatlong dinner na inorganisa ng Malacanang para sa mga senador at ang kanilang mga asawa sa nakaraang linggo. Una na kasi ng kamera na ibalik sa National Food Authority o NFA ang kapangyarihan ng pag-import at pagbebenta ng bigas sa merkado. Nag-agree na kami tsaka House of Representatives. Nag-usap na kami tungkol dyan and they agreed Naniniwala ang senadora na kung nasa DA ang kapangyarihan na mag-import at maging ang pagbebenta ng bigas ay maiiwas ang NFA sa isyo ng korupsyon. Matatandaan na sa mga nagdaang taon ay laging dawit ang NFA sa mga maanumaliang isyo sa supply ng bigas sa bansa kung kaya't isinabatas ang RTL. Bad experience namin sa NFA. Oo. Oo. Eh, lately lang uh, naabili kami sa NFA para ibigay sa disaster kami mga senador. Sabi nila, hindi kami pinagbilhan dahil daw wala silang stock. Tapos two weeks after, natanggal yung NFA dahil pinagbili niya sa trader yung stock ng NFA. E eh, ba't niya ibibigay sa trader? Bawal yun. Sa buwan ng Marso, una na rin inihayag ni House Speaker Martin Romualdez na bababa ba sa 30 pesos ang presyo ng kada kilo ng bigas kung aambiyandahan ang RTL pero ang nakapaloob dito na rekomendasyon ng Kamara na ibalik ang kapangyarihan ng NFA na mag-import at magbenta ng bigas ay mariing kinontra sa Senado, partikular nila Sen. Siria Villar, Aimee Marcos, Nancy Binay at Sani Angara. Kasi walang wala ng tiwala ang sino man mambabatas dito sa Senado at gayon din ang mga magsasaka. Basta pinakialaman ng NFA, sad to say, eh may, may When the NFA was given the power to grant quotas to import, ang grabe ang corruption, ang grabe ang kita dyan. So I don't know if we want to return to that kind of a system. Kasi kung ang goal natin is to lower the price of rice, we should look at other ways because yung mga lumang para, parang medyo pag-isipan natin. Batay sa napag-usapan sa pagitan ni Villar at ni Pangulong Marcos, ay bibigyan ng emergency powers ang Pangulo na mag-import kung may kakulangan sa supply ng bigas sa bansa. DA naman ang may emergency powers na mag-import kung masyadong mataas ang presyo nito. Pero ito ay may kondisyon ayon sa senadora. Una ay patutupad lamang ito kung magdedeklara ng emergency ang DA batay sa mga indikasyon o statistics. Pangalawa, ang mga na-import na bigas ay ibibenta lamang sa gobyerno at LGU. Kung saan maaari itong ibenta bilang subsidized rice sa mga mahihirap o di kaya ipamahagi bilang ayuda sa mga biktima ng kalamidad. Ipinuto ng mambabatas na makatitiyak na gura ang presyo ng bigas kung sa pagitan lamang ng mga opisina ng gobyerno ang transaksyon dahil sa wala itong ipapataw na taripa. Bibigyan naman namin ng power and DA pag mataas ang presyo ng bigas, they can import free of tariff at itutulong nila sa mahihirap nating kababayan at doon sa victim of calamities. Inaasahan na may papasa ang bersyon ng Senado sa Rice Tarification Law sa buwan ng Agosto para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal. Troy Gomez ng Ulat, SMNI News.